Ito ang oregano. Medicinal plant. Maganda ito para sa ubo. Kasi ito lang yung pinainom ko sa aking apo. Mabisa. Gumaling siya. Yan. Pinaparami namin ng oregano. Magandang may oregano sa bakuran. Meron pa dito. Meron pa rin dito. Ayan, ito malago. May mga kapitbahay minsan o mga dumadaan, nakikipitas na rin sila ng oregano. Maganda ito para sa ubo, promise. Didikdikin mo lang yung dahon at yung katas niya, iinumin. Oregano.